Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon at muli sa pamagitan ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa, tayo ay magsasama-sama at magbubulay ng salita ng Diyos. At sa gabing pong ito, purihin po ang Panginoon dahil katulad po ng tema natin ngayong buwan ng Hulyo, tayo ay nasa pangalawang huling araw na, no, ng buwan ng Hulyo, pero patuloy po na pinapahayag sa atin ng Panginoon na ang temang ito ay nais niya na maranasan ng bawat isa sa atin. At ang tema nga po ng itong buwan na ito ay matatagpuan natin sa aklat ng Jeremiah 29:11, no? Jeremiah 29:11. Ang sabi po dito, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi nyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong nagdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Amen. Praise the Lord. Tama-tama po, no? Sa atin pong programa ngayon ng Tinig ng Pag-asa. Ito pong tema natin, no? Sabi nga, I know the plans I have for you, declares the Lord, a plan to prosper you and not to harm you and to give you hope and a future, you know? Mayroong pag-asa sa ating Panginoon. Kaya patuloy po na ihanda natin ang ating puso. Hayaan po natin ang bawat salita na maihahayag sa atin sa gabing ito ay tunay nga na tumimo sa ating mga puso, matanim sa pinakamatabang parte ng ating puso upang ito po ay, sabi nga, yung manifestation nito ay maranasan natin. Amen. Kaya, ang sabi nga po, no, ah, dito sa talatang ito, nais ng ating Panginoon na sabi nga ay maunawaan natin yung God's best for you is sure to come. Yon, no? Ang yung best plan ng ating Panginoon ay tiyak na mangyayari dahil ito po ay nakasaad na sa kanyang mga salita. Dahil di ba sabi po, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang mga salita niya ay mananatili magpakailan-kailanman. Kaya ang title po natin ngayon ay God's best for you is sure to come. Ito po ay tiyak na mangyayari. Pero bago po ito, no, bago po naroon na sabi nga ay sabi nga ito ay ating maranasan, nais niya na sabi nga ay kilalanin natin sino ba itong Diyos na nangungusap dito, no? Katulad nga sa sabi dito sa 29:11, my plan for you is a plan, sabi nga, for I know the plans I have for you, saith the Lord, no? Sinabi ng ating Panginoon, siya ang nagsabi, no? At sino ba yon, no? Sabi nga, know the God that wrote the original plan of our life. Kailangan daw po ay kilalanin natin, no? Dahil siya yung ano sabi nga siya yung great architect ng buhay natin. At praise God dahil siya yung pinaka-best architect na kung saan ay talagang napakaganda. Kasi po ang isang arkitekto, talagang bawat kapag po naroon na nakita niya ang sabi nga po kung gaano kalaki, no? Yung lugar na pagtatayuan ng bahay o kaya ng building, bawat sulok nito talagang walang hindi masasayang. Lahat ay mayroong pakinabang na picture niya kaagad, no? Kaya na isusulat niya, naroon na sabi nga ay naidodrawing niya, napapakita niya through perspective kung ano ang kalalabasan ng kanyang lilikhain o yung kanilang i-build, no? Na bahay or building man ito. How much more ang great architect ng ating buhay, no? Alam niya yung pinakamaganda, kaya nga 'di ba sabi niya, naroon na ang kanyang plano ay sabi nga para sa ating ikabubuti. Ito yung mga planong magdudulot sa inyong ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kaya katulad po ng sinabi dito sa Ephesians chapter 1 verse 17, no, sa mga taga-Efeso 1:17,
Ang sabi po dito, hinihiling ko sa Diyos ng ating Panginoong Hesukristo, ang maluwalhating Ama, na ipagkaloob niya sa inyo ang Espiritu na nagbibigay ng karunungan at nagpapahayag tungkol sa Diyos upang lubos niyo siyang makilala. Kaya sa gabi pong ito, nais niya na una ay makilala natin siya, no? Siya na Diyos na nangako, no, at nagplano ng ating buhay. Nasa planong ito ay talagang sabi nga ay yung best, no, the best plan of God ang ibinibigay niya sa bawat isa sa atin. At dito sa aklat ng mga awit 139, dito sa buong chapter na ito, dito natin makikita sino ba talaga ang Diyos na yon na nangako, no? Ang Panginoon na nangako ng napakagandang plano, the best plan sa buhay ng bawat isa sa atin. Dito sa mga verses na 1 to 6, no, kung ating babasahin, ang sabi dito sa Psalms, mga awit 139 verses 1 to 6, ang sabi niya dito, ako'y iyong sinisiyasat, batid mo ang aking buhay. Ang lahat kong lihim, Yahweh, ay tiyak mong nalalaman. Ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isip. Ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Di pa ako umiimik, yaong aking sasabihin, alam mo ng lahat yon, lahat ay di malilihim. Ika'y laging kapiling ko, katabi ko oras-oras, ang likas mong kalakasan, ang sa akin nag-iingat. Nagtataka ang sarilit, alam mo ang aking buhay, di ko kayang unawain iyang iyong karunungan. Amen. No, dito sa mga talatang ito, kung atin pong naroon na sabi nga ay pagbubulay-bulayan, itong mga talatang ito ay nagpapahayag na ang Diyos na nagplano, no, sumulat, no, ng ating buhay, no, ng plano ng ating buhay ay isang all-knowing God, no? Siya yung isang Diyos na nakakabatid ng lahat, no, katulad ng nakasaad dito sa verses na ito, no, 1 to 6, no? Sabi nga ay di ko kayang unawain iyong karunungan, no? Nagtataka ang sarili, alam mo ang aking buhay. Siya ang nakakaalam ng ating buhay, no? Naroon ang sabi nga, maging yung ating mga iniisip, sasabihin, no? Sabi nga dito, hindi pa nga tayo umiimik eh. Alam na niya, no? Lahat, no? Walang malilihim sa kanya. Kaya kailangan po ito ay nakatatak sa ating mga puso upang maranasan natin yung best plan niya sa ating buhay. Dapat alam natin, no, na ang Diyos na nagplano ng buhay natin ay Diyos na nakakaalam ng lahat. He is an all-knowing God. Walang maililihim sa Kanya, no? At siya ang nakakasiyasat ng ating buhay. Walang lihim na sabi nga hindi tiyak na hindi niya nalalaman, no? Ang lahat ng ating ginagawa ay alam niya. He is an all-knowing God. Kaya kapag alam natin, nakatatak sa ating puso ng Diyos natin ay all-knowing God, magkakaroon tayo ng yung tinatawag na divine fear sa Kanya, no? Ibig sabihin, dahil ang sabi nga, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yung banal na pagkatakot sa Kanya ay siyang magbibigay sa atin ng karunungan, no? Para naroon na sabi nga ay ang magawa natin ay yung kanyang kalooban. Dahil sabi nga ay lahat ng ating iniisip, lahat ng ating sinasalita, ginagawa, alam niyang lahat, wala tayong malilihim, no? Kaya itong katotohanan na ito, kapag ito'y nakatanim sa ating mga puso, tiyak na tanging kalooban ng Diyos ang siyang ating magagawa. At kapag kalooban ng Diyos, syempre, best yun, ano? Yun ang sabi nga, ang bunga nito ay napakaganda, no? Dahil hindi tayo ipapahamak ng kalooban ng ating Panginoon. Amen? At ang pangalawa, mula dito sa verses 7 to 12 naman, kung ating babasahin,
Ang sabi dito, saan ako magpupunta upang ako'y makatakas? Sa iyo bang espiritu, ako ba'y makakaiwas? Kung langit ang puntahan ko, tiyak na naroon ka. Sa daigdig ng mga patay, humimlay man ako'y ikaw din ang kasama. Kung ako ay makalipad, umiwas na pasilangan, o kaya ang tirahan ko'y ang duluhan ng kanluran. Tiyak ikaw ay naroon upang ako'y pangunahan. Matatagpo kita roon upang ako ay tulungan. Kung aking pagtaguan ay ang dilim ng pusikit, padiliming parang gabi ang liwanag sa paligid. Maging itong kadiliman sa iyo ay hindi dilim, at sa iyo yaong gabi parang araw na maningning. Madilim at maliwanag sa iyo ay pareho rin. Amen. Praise the Lord. Dito, no, sa mga talatang ito, makikita naman natin na ang ating Diyos, no, ang ating Diyos ay all-present God. Ano? Ano ibig sabihin nun? Kahit nasaan tayo, no, kahit nasaan tayo, kasama natin siya. Lalo na yun sa katotohanan na sa pagtanggap natin sa Kanya, tinatanggap natin siya sa ating puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Ibig sabihin, saan ka man pumunta, dahil sa puso mo siya tinanggap, naroon siya. No, kaya kahit na sabi nga ay naroon na kahit na anong ating gawin, saan man tayo pumunta, tiyak na kasama natin siya. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. At kapag itong katotohanan na ito tungkol sa ating Diyos ay nasa ating puso, naroon po na sabi nga ay ang ating nanaisin lagi ay yung kanyang kaparaanan, no? Yung kaparaanan niya, kung paano sinabi niya sa Psalms 32 verse 8, I will instruct you and direct you in the way you should go, no? Sa iyong tatahakin. Siya ang mangunguna sa atin, no? Naroon na sabi nga ay kahit na mag-aladyo na pa tayo sa sabi nga sa ating paglalakbay dito o pamumuhay, sa ayon sa gusto natin, naroon na sabi nga ay ididirekta pa rin tayo ng ating Panginoon, no? Doon sa tamang landas na dapat nating tahakin. Pero, imbis na halimbawa ay sa madaling panahon lamang, nagiging matagal. Kasi nga, minsan hindi natin alam na naroon na sabi nga na alam niya na kasama natin siya, no? Pilit tayong humihiwalay sa kanyang kalooban, sa kanyang kaparaanan, no? Pero ang sabi nga katulad kay Jonah, inutusan siya ng Diyos na pumunta sa Ninive, pero naging matigas ang ulo niya. Siya ay pumunta sa Tarsis imbis na pumunta dun sa Ninive. Pero kahit siya ay naroon na pumunta dun sa Tarsis, no? At nagkaroon ng consequences yung pagtakas niya sa pinagagawa ng Panginoon. Pero still, naroon pa rin yung pagsama ng Diyos na nung siya ay itinapon sa dagat dahil nga nagkaroon ng sabi nga ay malakas na hangin na halos lumubog yung kanyang sinakyan papuntang Tarsis. Pero nung siya ihagis, nagpadala pa rin ang Diyos ng malaking isda para siya ay naroon na maisalba, no? Sa doon sa kapahamakan na mangyayari, no? Kaya makikita natin na ang ating Diyos na nagplano, gumawa ng plano, nag-arkitekto ng ating buhay, ay Diyos na lagi nating kasama. Katulad ng pinangako niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan, no? Naroon lagi yung divine protection niya, nandun lagi yung divine guidance niya, no? Na anuman ang mangyari, makikita natin yung sabi nga ay protection, no? Yung guidance niya sa ating mga pupuntahan, sa ating mga gagawin, no? Kaya makikita natin na tanging plano pa rin niya na may pag-asa, na punong-puno ng pag-asa ang ating mararanasan. Naalala ko nung kami ay nasa Mindoro pa noon, no? Sabi nga ay papunta kami, ay galing kami ng Pasig, pauwi na kami ng Mindoro dahil ang barko noon ay hanggang alas 6 lang ng hapon.
no, nagmamadali kami na makasakay ng bus para makarating sa pier ng bago mag alas 6. At kung titignan naman ay talagang bago mag alas 6 makakarating kami. Kaya lang biglang binago ng Diyos yung plano na kami ay sumakay doon sa barkong yon. Nagbigay siya ng desisyon kay Bishop no na bumaba muna kami doon sa city at pumunta sa bahay ni Bishop Art Gonzales ngayon dahil kaibigan po namin yon. Ay yun nga, imbis na ang plano namin na pumunta doon sa pier para makasakay ng barko ay nabago at napunta kami doon kila Pastor Art Panon at nagkaroon ng fellowship at nung kinabukasan madaling araw hinatid kami sa pier para sumakay ng barko at nagulat kami dahil maraming mga naka-life jacket kumpul-kumpulan, nag-uusap-usapan at nung kami ay usyoso kung ano yung nangyari, yung palang hinahabol namin barko na alas 6 ay nung umalis, lumubog doon sa may patuko, sa matuko, Pero naisalba naman yung mga pasahero. Pero siguro yung mga gamit hindi na, dahil nga lumubog, mahalaga doon buhay. Kaya makikita natin na sabi nga yung protection niya, siya yung naroon na mag-iingat, aalisin ka doon sa mga, sabi nga doon sa way na kung saan ay ikakapahamak, Pero alam nyo, dahil bigla po sa puso ko, dahil alam ko nga na He is an all-present God, na kahit saan kami magpunta, kasama natin siya. Biglang nag-ano sa isip ko, na sabi ko na, Lord, kung pinayagan nyo kami na makasakay doon sa barkong yon, tiyak na tiyak, hindi yun lulubog. Bakit? Kasama ka namin. Amen? No? Kaya, kapag alam natin ang katotohanan na ito, anuman yung sitwasyon natin, hindi tayo magkakaroon ng takot, hindi tayo magkakaroon ng pangamba. Bakit? Alam mo na kasama mo siya, Na sabi nga, siya yung nangako na hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Kaya, He is an all-present God, Ito po yung gusto ng Diyos na talagang maunawaan natin, may tanim natin sa ating mga puso na ang Diyos na nagplano, gumawa ng plano ng buhay natin ay Diyos na laging present, lagi nating kasama, Kaya purihin ang ating Panginoon. At dito naman sa 14 to 18, dito pa rin sa Psalms 139, makikilala natin na ang ating Diyos ay, basahin natin, ang sabi dito, pinupuri kita, O Diyos, marapat start po tayo sa 12, 12. 13 pala. Ang anumang aking sangkap, ikaw, O Diyos, ang lumikha. Sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. Pinupuri kita, O Diyos, marapat kang katakutan. Ang lahat ng gawain mo ay kahanga-hangang tunay. Sa loob ng aking puso, lahat ito'y nakikintal. Ang buto ko sa katawan nung iyon ay huwisin. Sa loob ng bahay bata, dooy iyong napapansin. Lumalaki ako roong sa iyo'y di nalilihim. Ako'y iyong nakita na hindi pa man isinilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay. Pagkat ito'y nakatitik sa aklat mo na talaan. Matagal nang balangkas mong ikaw lamang ang may alam. Tunay, Yahweh, di ko kayang maabot ang iyong isip. Ang dami ng iyong balak ay hindi ko nababatid. Kung ito ay bibilangin, ay sindami ng buhangin. Sa iyo pa rin ako kung umaga na magising. Amen. Praise the Lord. Dito makikita natin sa mga talatang ito na ang ating Diyos na nagplano, arkitekto ng ating buhay, na nagnanais na ang maranasan natin ay yung the best talaga. He is an all-powerful God. Amen. Naroon na sabi nga ay makapangyarihan siya. At ito'y pinakita niya na sabi nga, sa sinapupunan pa lamang
ng ating mga magulang. Nasa tiyan pa lang tayo, no? Kitang-kita siya yung naroon yung kapangyarihan niyang kumikilos kung paano tayo lumaki, no? Doon sa loob ng tiyan, lahat daw ng ano, no? Yung mga buto, lahat. Alam niya, no? Kaya kapag alam mo na our God is an all-powerful God, no? Matututo tayong magtiwala sa Kanya sa lahat ng bagay, no? Kaya maging halimbawa sa katawan na ito na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon, naroon na sabi nga ay maipagkakatiwala natin, no? Sa mga sakit at karamdaman. Katulad nga sinabi niya na sa kanyang mga latay tayo ay pinagaling na, no? At alam niya lahat, no? Lahat ng bahagi ng ating katawan, no? Kaya ako nga minsan kapag halimbawa may nararamdaman ako, eh syempre minsan hindi ko naman alam kung ano yung ano yung part na yon na halimbawa sumasakit o meron akong nararamdaman. Ang sinasabi ko kaagad, Lord, alam nyo, kayo ang may likha niyan, kayo ang ano, no? Kayo ang makakapag-ayos nito, makapangyarihan kayo, no? Kaya yung tiwala mo, nakatuon sa Kanya, no? Dahil He is an all-powerful God at ito'y pinakita niya sa pagkakalikha sa atin, sa bawat isa sa atin, ano? Kaya kapag ganun yung ating thinking, ganun yung ating pananaw, ganun yung ating paniniwala at pananampalataya, na may Diyos tayo na una, He is an all-knowing God, He is an all-present God, He is an all-powerful God, makikita po natin na talagang the best ang plano niya, no? Na sabi nga, He is still na naroon na sabi nga ay naghahangad na ang magandang uh, layunin niya sa ating mga buhay ang siyang mangyarit maganap. Katulad nga yung sinabi dito, no, na ang sabi nga ay sa verse 16, ayan, ako iyong nakita na, hindi pa man isinilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay, no? Kaya maging yung lifespan natin, no? Alam na alam niya, sabi nga, He is a powerful God, no? Na alam niya, sabi nga, sapagkat ito'y nakatitik sa aklat mo na talaan, no? Matagal nang balangkas mo ikaw lamang ang may alam. No? Kaya naroon na sabi nga ay dahil siya Diyos na makapangyarihan sa lahat, siyang nakakaalam kung hanggang kailan tayo dito sa mundong itong mahalaga, mangyarit maganap yung plano niya sa ating mga buhay, no? Yung plano niya, yung layunin niya sa ating mga buhay. At ang layunin na ito, ang plano niya niyang ito ay naroon na, sabi nga yung the best plan na yon ang mangyari sa atin, no? Kaya ito po yung mga katotohanan na una sa lahat ay nais ng Diyos na maitanim natin sa ating mga puso, no? At naroon po na sabi nga ay kapag ito pong mga talatang ito ay nakatanim sa ating puso, talagang yung lagi tayong may pag-asa, lagi tayong naroon na sabi nga ay mayroong hinaharap, no? Positive lagi tayo dahil alam natin na our God is in control, no? He is at work. God is in control. Naroon na hindi siya nagpapabaya kahit kailan. He is in control, no? At mayroong mga talata lang ako na nais na i-share na magpapakita na talagang He is in control of everything, ano, sa ating mga buhay dahil siya nga ang may plano nito. Dito nga, no, ang sabi nga dito sa number 1, no, sa number 1, God is at work, He is in control. Dito sa aklat ng Philippians 1:6, no? Filipos 1:6, ang sabi dito na naroon na your current situation is not your final situation. Yung kung ano yung nangyayari sa atin na ngayon na yung pinagdadaanan natin, hindi ito yung final, no? Lalo na kung ang pinagdadaanan mo ay kahirapan, no? Yung mga problema, mga pagsubok, hindi pa yan final, no? Yung sitwasyon mo ngayon. Sabi nga ay yung current situation mo ngayon ay hindi yan ang final situation mo kasi
ang final na situation natin ay the best, no? The best dahil siya yung ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sabi nga dito sa Filipos chapter 1 verse 6, no? Philippians chapter 1 verse 6, natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Hesus Kristo. No, kaya makikita natin no, yung mabuting gawa na pinasimulan sa atin, no? Ito ay kanyang lulubusin, no? Kaya makikita natin na mas may the best pa, no? Kaya kung ang sitwasyon mo ngayon ay parang hindi maganda, huwag kang matakot, huwag kang malungkot dahil ang mabubuting gawa na pinasimulan sa atin ay lulubusin ng ating Panginoon, no? He is in, nga ay our current situation ay naroon na sabi nga hindi ito yung final dahil mas the best yung ating magiging kapalaran, no? Sabi nga, I will give you hope and a future. Amen. At ang number 2, makikita natin naman sa Romans chapter 8:28, ang sabi dito, God has a divine purpose in your pain. Kaya kung may pinagdadaanan tayo, no, ng mga problema, mga pagsubok, no, sakit, hirap, dahil hindi pa nga ito yung talagang final, may the best pang ating Panginoon. Ang sabi dito, naroon na merong purpose dyan ang ating Panginoon. Kaya masasabi natin yung sinabi dito sa Romans 8:28 na sabi dito, alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. No? Ang ibig sabihin dito, mayroong ginagawa pa ang Diyos. No? May tinuturo ang Diyos sa atin, sa mga pinagdadaanan natin. No? Meron siyang naroon na naisin na sabi nga makita natin yung divine purpose niya. Bakit yan? Na to test our heart para matest niya yung ating mga puso, kung tayo ba'y talagang nagtitiwala sa Kanya, nananampalataya sa Kanya, susunod ba tayo sa Kanya dahil doon sa sitwasyon mo, no? Kaya may divine purpose, may divine purpose. At kapag napagtagumpayan natin yung problema na yan o yung suliranin na yan, masasabi mo talaga na all things work together for good. Alam nating lahat ng bagay ay gumagawa, no? Gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. At purihin ng Diyos, tayo ay tinawag ayon sa Kanyang layunin. No? Kaya, He has a divine purpose for everything. No? At sa pangatlo naman, delay doesn't mean denial. It is preparing you for something better, no? Kung meron namang may mga delay naman na nangyayari. Alam nyo, kaya lang nasasabi natin, ba, nag-delay o ano, dahil ang ating pinagbabasihan, yung timetable natin, no? Pero tandaan natin, katulad nga nung binasa natin kanina sa Psalm 139, nakasulat na yung ating tatahakin, no? Yung ating sabi nga ay lalakaran sa mundong ito, no? Kaya may timing ang ating Panginoon. At tandaan natin, sabi nga sa Ecclesiastes 3:11, no? Ang sabi dito sa Ecclesiastes 3:11, inaangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binibigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binibigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas, no? Kaya merong no, sabi nga, He makes all things beautiful in His time. May kapanahunan ang Diyos, no? Kasi minsan tayo, halimbawa, sa pag-aasawa, no? Minsan, alam natin na kailangan makapag-asawa ko ng age 25, 26, no? At yung iba, kapag halimbawa ay umabot na ng 30, 35,
nandoon na para bang sa isip nila, wala na-delay na o naroon na napaglipasan na sila. Yung term na napaglipasan na sila ng panahon, no? Pero tandaan natin, He makes all things beautiful in His time. No, God's time is always perfect. No, kaya kung sa palagay natin ay merong delay, hindi ito ibig sabihin na denial, no? Pine-prepare tayo ng ating Panginoon for something better, no? Kaya sabi nga ay hindi tayo dapat na naroon na sabi nga natatakot dahil may perfect time ang ating Panginoon. Kaya lang tayo minsan natatakot kasi gusto natin na yung timing natin, no? Tandaan natin, sabi nga sa Isaiah 55, ang kaparaanan niya higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Kaya kapag kilala natin siya, He is an all-knowing God, He is an all-present God and all-powerful God, hindi tayo naroon na magkakaroon ng pangamba o ng takot sa ating mga puso, no? At alba katulad ngayon sa kapanahunan natin ngayon, ano, na sabi nga ay sa mga nangyayari talagang makikita natin na sign yun ng pagdadating ng ating Panginoon, no? Dahil kapag kilala mo siya, no, talagang nararanasan mo na siya, nauunawaan mo yung kanyang salita, hindi ka matatakot kahit na ano pa mangyari, kahit lumindol pa, bumagyo ba, no, kahit paano. Naalala ko nung kami ay nasa Mindoro no, naranasan namin yung 7.2 na lindol, no? Sabi ko, doon ko talagang napatunayan na kahit na ano pang nangyayari, kapag naroon yung ano, no, yung talagang kilala mo ang Diyos na pinag-alaya mo ng buhay, pinagkakatiwalaan mo, walang takot sa puso mo. Na sabi nga doon ko naranasan na manalangin na, Lord, into your hands we entrust our life. Pinagtitiwala namin ang buhay namin sa iyo. No? Kaya ang sabi din dito sa Isaiah 60:22, no, sa bandang letter B, ang sabi dito, ako si Yahweh na kaagad tutupad sa aking mga pangako kapag dumating na ang takdang panahon. Yun. Kaya merong takdang panahon. May perfect timing ang ating Panginoon, no? Kaya wag nating hayaan na pangunahan natin yung timing ng ating Panginoon. Naalala ko si Abraham, no, pinangakuan na siya ay magiging ama, no, ng napakaraming lahi, no. Pero dahil si Sarah ay baog, no, naroon na nag-anos paano siya magiging ama hindi nga magkaanak itong si Sarah. At dahil medyo naiinit na sila, no? Na naroon na ilang taon na ang lumilipas, hindi pa rin nagkakaanak si Sarah, ang ginawa nila, sila ang gumawa ng paraan. Si Sarah ang gumawa ng paraan. Pinasiping niya yung si Abraham doon sa kanyang katulong para magkaanak, no? Dahil ang ano naman niya si Abraham naman ang sinabihan na magiging ama ng napakaraming lahi kaya pinasiping niya yung kanyang katulong, no? At dahil dito nabuntis yung asawa yung katulong ni Sarah at nung manganak habi nga maipanganak yung bata, ang pinangalanan to na Ismael, yun, nagkaroon naman ng ano sa puso si Sarah, no? Dahil nga nagkaanak si Abraham at pinaalis yung katulong kasama yung bata, no? At praise the Lord dahil si Ismael nga ay naroon na lahi o anak ni Abraham, talagang naroon yung blessing, no? Sa kanila nagmula yung yung mga taga Saudi, no, yung doon sa Middle East, doon galing ang sa lahi ni Ismael. At after 25 years, doon lang nagkaanak si Sarah, no? At kung titingnan natin, ang tagal na, no, matanda na sila, pero makita natin walang imposible
sa ating Panginoon. Hindi ito nakabatay sa panahon natin. Ito'y nakabatay sa panahon ng Diyos. No? Kaya sa ating mga buhay, kung meron tayong pinagpe-pray, basta ang sabihin natin, magtiwala tayo sa kapanahunan ng ating Panginoon. No? In His perfect time, mangyayari at magaganap naman kung ano yung desire ng puso natin. Dahil diba, sabi nga, delight yourself unto the Lord and He will give you the deepest desire of your heart. Pero, yung desire na yun ay tandaan natin, kung kalooban ng Diyos, mangyayari at magaganap sa kanyang takdang panahon. Amen. No? At ang susunod, ang sabi dito, God can restore everything you thought was lost. No? Pwedeng kayang i-restore ng Diyos, no? Dahil minsan may mga nagagawa tayo na dahil wala sa kapanahunan ng Diyos, minsan nalulugi tayo, ba, sa business, nawawalan tayo, no? Naroon na may mga bagay na nawawala sa ating buhay, minsan mga relasyon, no? Pero kapag naroon yung talagang pagtitiwala mo sa Diyos na nagplano ng buhay mo, makikita mo na God can restore, no? God can restore everything you thought that was lost. Ano man yon, hindi lamang sa pera, no? Maging sa, sabi nga, yung relasyon, no? Relasyon natin sa ating pamilya, sa ating asawa, God can restore it. Maging yung ating health, no? Yung ating kalakasan, kalusugan, God can restore it, no? Ang sabi nga sa Joel 2:25, ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo ng pinsalain ng katakot-takot na balang ang inyong mga pananim. Ako magdadala ng hukbong ito laban sa inyo. No? Dito makita natin na sabi nga ay ang nawala ay mga pananim, no? Dahil sa mga balang, pero ang sabi ng Panginoon, ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo. No? Kaya dito, hindi lamang yung mga kabuhayan nila, no? God can restore everything. Kaya niyang ibalik lahat ang mga nawala sa atin. No? Kaya magtiwala tayo sa Kanya. May plano ang Diyos sa atin. The best ang Kanyang plano sa ating mga buhay. At sa number 5, God can show you great and mighty things which you know not. Makikita natin to sa Jeremiah 33:3, no? Ang sabi doon, call unto me, tumawag ka sa akin, no? And I will answer thee, ako'y sasagot. And I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Pakikita ko ang mga bagay na sabi nga hindi naunawaan mo, hindi mo naunawaan, pero dahil sa kanyang kapangyarihan, because He is an all-knowing God, He is an all-powerful God, makikita mo ang imposible ay nagiging posible. No? Kaya sabi nga ay hindi ka mananawa na tumawag sa Kanya. Hindi ka naroon na mawawala ng pagtitiwala. Patuloy kang tatawag sa Kanya. Patuloy kang lalapit sa Kanya at siya naman ay handang ipakita ang mga kamanghamanghang bagay, no? Na minsan magugulat ka na lang na ito nga ay nangyayari at nagaganap na. Amen? Praise the Lord. Number 6, kaya dahil daw dito, we must hide God's word in our heart. Kailangan daw itago natin yung kanyang mga pangako sa ating mga puso, no? Dahil naroon na kapag sinabi niya, tiyak na gagawin niya, no? Tiyak na gagawin niya. Pag sinabi niya, the best ang plano ko niya sa buhay natin, the best nga ang gagawin niya. Katulad ng sinabi dito sa Habakkuk chapter 2, verse 2 to 3, ang sabi dito, no, ito ang tugon ni Yahweh, isulat mo ng malinaw sa mga tapyas ng bato ang pangitahing pinahayag ko sa iyo upang sa iyong sulyap ay mabasa agad at maipabatid ito. Isulat mo ito sapagkat hindi pa panahon upang ito ay maganap. Ngunit mabilis nalilipas ang panahon at, ang sabi dito, at mangyayaring ipinakita ko sa iyo. Bagamat parang mabagal to, hintayin mo, tiyak na mangyayari at hindi maaantala ito, no? Kaya dito, kung paanong pinasusulat sa tapyas ng bato sa ating kapanahunan, pinasusulat sa ating mga
puso, no? Katulad ng sinabi sa Psalms 119 verse 11, mga awit 119 verse 11. Ang sabi dito, ang banal mong kautusay sa puso ko, iingatan upang hindi magkasala laban sa iyo kailanman, no? Sabi ni David dito, your word have I hidden in my heart that I might not sin against thee, no? Kaya naroon daw na ang mga salita niya na nasa ating puso ang mag-iingat sa atin, no? Na magtiwala sa kanya, noon maghintay ng tamang kapanahunan kapag ang mga pangako niya, mga salita niya ay nakatago sa ating mga puso, no? At ang sa verse sa number 7 naman, no, his thought for us gives us peace, no? Yung kaisipan niya sa atin, di ba? Doon sa King James Version kasi sa Jeremiah 29:11, ang sabi ganon, for I know the thoughts that I think towards you. It is it is a thought of peace and not of evil that you might have an expected end. Yung kaisipan niya, no, yung kaisipan niya para sa atin ay nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso, hindi ng takot, no? Hindi ng takot kundi kapayapaan ang ibinibigay nito sa atin. Anong ibig sabihin nun? Sabi nga, the peace that passeth all understanding, na kahit magulo pa yung paligid mo, punong-puno ng problema, mga pagsubok, still nandun yung kapayapaan sa puso mo na may Diyos na nagkokontrol ng lahat, no? Nakasakasama mo na nangako, hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan, no? Kaya nga, sa Philippians chapter 4 verse 6, ang sabi dito, no, tuturuan tayo ng Panginoon para magkaroon tayo ng tunay na kapayapaan. Ang sabi dito, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin niyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At sa verse 7, ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ibig sabihin na kahit na ano pa yung nangyayari, no? Dahil una, alam mo na may magandang plano ang Diyos sa buhay mo, ang magiging panalangin natin ay punong-puno ng pasasalamat. At kapag daw ganon, tayo ay lagi nagpapasalamat kahit na ano yung sitwasyon, no? Nararanasan natin yung kapayapaan na di kayang maunawaan ng tao, no? Di kayang maunawaan ng ating kaisipan. Kaya nga naroon na kahit ikaw ay magtataka, no? Dahil yung kapayapaan, kakaiba, yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Kaya, mayroong isang halimbawa ng katotohanan ng Jeremiah 29:11, no? Na makikita natin sa taong ito. At ang taong ito ay si Nick Vujicic, no? 3 minuto lang to ano natin, panoorin natin, no? Panoorin natin tong anong to. Makikita natin na kahit na ano pang ano, may plano na the best ang ating Panginoon. Amen. Sige. Yan. Si Nick. My parents always said, Nick, you don't know what you can achieve until you try it. And the doctors looked at me and said, he's not going to walk, he's not going to go to school, he's not going to do anything in his life. And then my parents, they just loved me like crazy and said, you got to try. Try this, try that, try this, try that. And I'm thinking sometimes like, Mom and Dad, you're crazy, man. I have no arms, no legs. How would I ever be able to do this or do that? But they encouraged me and they loved me. And as human beings, we're waiting for stuff like that. We all want love. Everybody say love. Very good. The definition of tough means it's strong. To show your strength, you need to do something that's difficult. I would sound so stupid if I said, hey guys, I got a Matchbox car one day and I got some fishing line and I towed that Matchbox car all around all day. How tough is my BMW?
That's stupid. I don't care if you end up being a janitor in this school. I'll tell you why. Because the janitor in my high school inspired me to be a speaker. He changed my life. He said, you should be a speaker. You know what I said? You're crazy. He said, no, really, you need to be a speaker. I said, stop it, man. 4 months later, he twisted my arm, and I said, yes. I spoke in front of 10 people, then another 10, then another 10, then I found myself in front of 300 sophomore students. And 3 minutes into my speech, half the girls were crying, and one girl in the middle of the room started weeping, and she put up her hand and she said, I'm so sorry, can I come up there and give you a hug? And in front of everybody, she came up and she hugged me and she cried on my shoulder and she whispered in this ear, thank you, thank you, thank you. No one's ever told me that they love me. No one's ever told me that I'm beautiful the way that I am. It was because my parents told me that I was beautiful that I'm still here. Some of you don't have those parents, and that's why I'm here. I love you, and you're beautiful just the way you are. Never, ever give up. Amen, no? Makikita natin dito, no, yung sa kanyang buhay. Meron nga siyang patotoo, 8 years old siya, parang sabi nga, nadidepress na siya, anong magagawa niya, pero still, dahil Christian yung magulang niya, talagang yung pag-ibig ng Diyos, ipinadama sa kanya, no? Pinaalam sa kanya na may magandang plano ang Diyos sa buhay niya, no? Siya ay wonderfully and fearfully made by God, no? Makikita natin to doon sa Psalms 139 kung babasahin niyo tuloy-tuloy na we are wonderfully and fearfully made by God, no? Kaya wala tayong dapat na ikalungkot, hindi tayo dapat na naroon na mainggit sa iba dahil merong magandang bagay na ginawa ang Diyos sa buhay natin katulad nga ni Nick, no? Na nung una hindi niya maunawaan, no? Pero yung janitor ng school nila nag-encourage sa kanya na kayang-kaya mo magsalita, no? Yun yung pinakalakas na ibinigay sa kanya ng Diyos ng ang pagsasalita, ang mag-encourage, no? Na una nga daw, 10 lang yung kanyang naroon na, sabi nga, pinagsalitaan niya, in-encourage niya, hanggang sa naging 100, no? Hanggang sa halos buong, doon sa eskwelahan nila. At hindi lamang yun, ngayon buong mundo, no? At yung kanyang takot noon na paano ako magkakaroon ng pamilya, paano ako magkakaasawa. Alam niyo ba, dahil ang Diyos nga natin ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, no? He is an all-knowing God na kahit ganoon yung kanyang sabi nga kalagayan, may kapartner na merong nakalaan sa kanya, no? Pwede natin itong pakita, no? Sa ngayon, meron na siyang 4 na anak, dalawang lalaki at 2 babae. Yung 2 babae niya ay kambal pa, no? Kaya makikita natin sa ating Panginoon ay walang imposible, no? Walang imposible. Napakaganda ng plano ng Diyos sa ating mga buhay. Merong kakaiba na ibinigay sa atin ng ating Panginoon na sabi nga kalakasan na yon na doon sa kahinaan natin na taglay, doon niya ipakikita yung kanyang kalakasan. Katulad ng sinabi doon sa 1 Corinthians, no, na ang sabi doon, sabi niya kay Pablo, my grace is sufficient for you and my strength is made perfect in your weakness. Kaya, kung sa palagay natin, no, sa ating buhay ngayon ay para bang napakahina natin or ano, kilalanin natin ang ating Diyos, no? He is an all-knowing God, He is an all-powerful God, and He is an all-present God. He knows everything, He controls everything, and He sees everything, no? Ang nais lang ng ating Panginoon talagang total surrender tayo sa Kanya, magpagamit tayo sa Kanya, at He will make all things beautiful in His time, no? Naroon na sabi nga ay yung plano niya na yon sa ayon sa gusto natin mangyayari, magaganap. Amen, no? Naalala ko noon na sabi nga itong talatang ito'y talagang tumimo sa puso ko, naging totoo sa puso ko
noong naroon na si Pastora Sheik ay na ospital. Kasi before na mangyari na ma-ospital siya, nag-testify pa ako, no? Nag-testify pa ako na for 16 years, wala ni isa man sa mga anak namin, 4 kasi anak namin na ospital. Pero after a week, nandun sa ospital, no? Dinala namin sa ospital si Pastora Sheik dahil nilalagnat, inuubo ng matindi, no? Pero alam nyo, nung kami ay nandun sa loob ng hospital, doon sa room, doon sa ospital, talagang kitang-kita ko doon sa pintuan ng kwarto na aming pinag-stayan, yung talata ay itong ano, no, yung Jeremiah 29:11 na ang sabi ng Panginoon sa akin, my plan for her is a plan of peace and not of evil, that she might have an expected end. Amen? Kaya, yun nga po, makita natin ngayon, ano, na sabi nga, kung dati talagang namayat po siya noon, pero ngayon makita niyo naman po, ano, talagang ni-restore ng Panginoon ang sabi nga, ang katawan ni Pastora Sheik, no? Talagang healthy siya. Praise the Lord. Kaya makikita natin ano ang nais ng ating Panginoon. Huwag nating hayaan na masayang itong temang ito ng Jeremiah 29:11 sa ating mga buhay. No, hayaan natin na ito ay maging naroon na sabi nga ay paalala lagi sa atin ng ating Panginoon na meron siyang the best na inihanda at pinlano sa ating mga buhay. No? Kaya ang sabi nga doon sa 29:11 ay 12 and 13, kung ating titignan, ano, kapag alam natin ang katotohanan na ito, ang sabi niya, kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit, at dadalangin sa akin. At diringgin ko naman kayo. Kapag hinanap niyo ako, ako'y inyong matatagpuan. Kung buong puso niyo ako hahanapin. Kaya po, kung nais natin na talagang maranasan natin yung the best plan of God in our lives, ang sabi dito, tayo ay tumawag sa Kanya, lumapit sa Kanya, dumalangin sa Kanya, no? At ang sabi niya, tayo, matatagpuan natin siya, tutugon siya sa ating mga panalangin, at ipararanas niya sa atin, sabi nga, yung kapayapaan na di kayang malirip, di kayang maunawaan ng ating mga isipan, no? Na kahit mayroong kaguluhan, may problema, may suliranin, hindi pa tapos ang Diyos. May magandang plano siya sa buhay natin. Amen? Kaya sa gabi pong ito, purihin po ang ating Panginoon. Muli ay, sabi nga po, hayaan natin na i-meditate natin ito, no? Ang sabi niya, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi nyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasan punong-puno ng pag-asa. Amen? Kaya po, anuman po yung nais ng ating Panginoon ay ipagawa sa atin, huwag tayong matakot. No, sumunod lang po tayo sa Kanya sa pamagitan ng Kanyang mga salita, yung mga pangako niya, yung mga salita niya na ipinaalala sa bawat isa sa atin. Huwag tayong matakot humakbang ng may pananampalataya, no? At pagtitiwala sa Kanya. Dahil hindi Kanya iiwan, hindi Kanya pababaya. Amen? Kaya, purihin po ang Panginoon sa gabing ito at tunay nga na nais ng Diyos na sure na maranasan natin yung best plan niya sa ating mga buhay. Praise God. Tayo po ay manalangin. Hallelujah. Thank you, Father, for your word. Thank you, Lord, sapagkat sa gabi pong ito, kung paano, Diyos, na nagpakilala ka sa amin, na nangako ng magandang plano, the best plan in our lives, ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na may alam ng lahat, at Diyos na hindi kami iniiwan o pinababayaan, na lagi ka namin kasama in all aspects of our life. Father God, in Jesus' name, hayaan niyo po na ang gabing ito'y mapuno, O God, ang aming mga puso ng tunay na pag-asa, Panginoon, na nanggagaling sa inyo. Salamat sapagkat
kung paano po na naroon, O God, nasa sinapupunan pa lamang kami ng tiyan ng aming mga magulang, O God, ay nariyan na, isinulat niyo na, Panginoon, ang napakagandang plano niyo. Father God, hallelujah, kami po ay lubos-lubos na nagtitiwala sa inyo. Kaya ang dalangin po namin, let your plan and will be done over our lives, O God. Patuloy niyo po kami samahan, gabayan, ingatan, proteksyonan, at hayaan niyo po, Panginoon, na ang aming mga mata ay mabuksan sa katotohanan, Panginoon. Lord, help us, Lord, to behold the wonders of thine law, God. Ang makita namin ay hindi ang mga pangit na bagay, kundi ang magagandang bagay, Panginoon, na plano nyo sa aming mga buhay. Maraming po salamat sa pagsama nyo. Salamat, Santong Espiritu, sa kapangyarihan ng inyong mga salita, sapagkat sinabi nyo, your words will not return unto thee void. It will accomplish, Lord, its purpose. Kaya alam ko po na ang bawat salita na iyon na pinaggulayan namin sa gabing ito, it will accomplish its purpose, O God, sa mga nakasama ko po sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Marami pong salamat. Tunay nga, O Diyos, ang lahat ng papuri, pasalamat, kalwalatian, ay tanging sa inyo lamang namin ibabalik sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon. God bless us all at muli ay magsama-sama ulit tayo sa susunod na Webes dito sa programang Tinig ng Pag-asa. Lahat tayo ay laging may magandang pag-asa na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen. God bless us all.